goes aside from my soul. There goes aside, there goes aside. Good day, Madrid Nation! Welcome sa panibagong episode ng Madrid Tips. Ikaw ba ay fresh graduate at naghahanap ng trabaho? Ito na ang 4 tips para sa iyo by iampauldemoni.com. Number 1, mag-apply sa trabaho na gustong-gusto mo. Kung mag-a-apply ng trabaho, pumili ka ng trabaho na iyong gustong-gusto. Hindi mahalaga sa una ang sweldo dahil alam naman natin na gustong-gusto mo itong trabaho na ito at nag-e-enjoy ka. At sa pamamagitan nito, makikita ito ng iyong employer. At dahil doon, dito papasok ang iyong promotion at raise ng iyong sweldo. Number 2, maghanap ng trabaho online. Be practical at maghanap ng trabaho na madaling applyan. Sa panahon ngayon kung saan ang bawat isa ay meron ng social media sites, ginagamit na rin ito na advantage ng bawat employer para mag-post ng kanilang mga job vacancies. So maghanap ka lang sa internet at panigurado makakahanap ka ng iyong trabaho. Number 3, dapat team player ka sa trabaho. Bilang employer, ang kadalasan hinahanap nila ay yung mga empleyado na team player dahil sa isang kumpanya, hindi lang isang tao ang nagpapagalaw nito kundi isang team. At dahil dito, kailangan marunong kang makasama sa iyong mga katrabaho. Number 4, ipakita na maganda ang iyong ugali during the job interview. Sa isang job interview, ang pinakaunang tinitignan ng isang employer o ng isang interviewer ay ang iyong ugali. Dahil nga hindi kayo magkakilala. So, importante sa kanya kung paano ka makitungo sa kanya at kung paano ka umasta sa mga sagot mo sa kanyang mga tanong. Huwag ka rin magbabanggit ng kahit anong panimira dahil panigurado mismong ito makakasila sa iyong mga qualifications. At bonus tip para sa ating mga fresh graduates na naghahanap ng trabaho, kailangan mong maging maingat sa pagpo-post sa iyong mga social media networking sites. Dahil bago ang iyong scheduled job interview, ang iyong mga employers o ang iyong mga interviewer ay paniguradong naghahanap na ng lead o clue kung anong klaseng tao ka. Kaya mahalaga na ngayon pa lang ingatan mo na ang iyong mga pinupost sa iyong mga social media networking sites. And that's it for our Madrid tip today. For more Madrid exclusive videos, just click the link below and follow us on our Facebook page, that is facebook.com/MadridPH, and subscribe to our YouTube channel, that is youtube.com/Madrid Philippines.